Good morning. Napapala tayo. Yep. Good morning. Good morning. Okay, bago tayo mag-umpisa. Good morning sa inyo. Okay, ito po yung ating day 9 of 22 para sa ating OSHA construction at ang pag-uusapan po natin ay excavation and trenching shout out sa mga sa mga mababait na nila lang <laughs> shout, out, shout out po magandang morning shout out po kay Melody Boringo ang model ng uh, Jack Orense ng uh, ah, Jack Orense ng Yume Clothing Company ang Born Hustler shout out po sa inyo shout out po sa Batang Batanggenyo shirt diba shout out po sa Low Breaker shout out po sa High Mind Clothing High Minds Clothing shout out po sa Discret Clothing yan sa Batangas sa Bigfoot Clothing. Shout out po sa inyo. Shout out po sa Tribe. Shout out po sa mga sa mga uh, original Pinoy, di ba? Na merchandise. Egocentric, shout out po. Own trap. Prodigy, yan, 'yung mga ano 'yung mga tao dito, 'yung mga negosyante na bumubuhay sa ating uh, ating uh, ekonomiya. Suportahan po natin sila, ano, 'yung mga local manufacturers po. 'yung mga gawang Pinoy, by original uh, Filipino made, no, para matulungan natin sila at matulungan din nila 'yung bansa, matulungan din nila tayo. Tsaka magaganda po yung mga product nila, magaganda yung mga ano nila. Magaganda yung kanilang mga produkto, yung mga shot mga materials nila mahuhusay. Di diba? Hindi naman imo model ni Melody Borengot 'yan kung hindi mahuhusay yung mga 'yan, eh, di ba? Shout po sa ating uh, mga bisita, no? Maraming salamat po sa pagpasok. Shout out, Elmer Jonas Mangas. Shout out John Ray Akulam. Shout out, uh, John Paul. Maraming salamat po sa pagpasok. Magandang umaga po sa inyo, Elmer Jonas Mangas. Di ba? Mamaya po, mag-start tayo 9:15. Usual mainit pa rin, no? <laughs> Shoutout po muna sa ating mga kaibigan, sa mga followers natin sa Facebook. Maraming salamat po sa pag-follow. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe sa YouTube channel natin. 700 na po tayong mahigit. konti na lang. Aabot na tayo sa 1,000 na kota. Kaya kung meron po kayong mga kaibigan, mga kakilala na gustong matuto pa sa safety o magkaroon ng dagdag na impormasyon, pag-subscribe nyo lang po sa ating YouTube channel, mga kasama. Malaking tulong po sa atin. ba diba? Watch, view, share, like, comment, no? ring ng bell, notification bell. ba diba? Jans Basmayor shout out po. Rico Bellarmino, shout out po. So tatapusin po natin, pipilitin natin matapos yung day 22 ano yung uh, ating buong Osha construction. 22 modules po kasi siya so pipilitin po natin siyang tapusin. Hangga't kaya, hangga't may pagkakataon pa titirahin natin, titirahin bago tayo lumipat naman sa ibang usapan, di diba? Ano ba yung magandang usapan? Gianz Basmayor, magandang magawa po. Ryan Dave Olayan. Ayohan siya pala. Shout out. Ano ba magandang usapin susunod natin dito sa OSHA pag natapos natin? Madaming training modules dyan eh. Madaming training eh. So, kung hindi tayo pagagalitan, kung hindi tayo mapa malalagay sa alanganin, eh, pwede din natin i-discuss yung nilalaman ng Bosch, Kosh, at LCM. di ba? Kung hindi tayo mapapagalitan. Pero magpapaalam muna tayo kung pa pwede natin tarahin dito. Pero siguro pa pwede naman kasi wala naman certification na ibibigay eh. ba? Diba? para at least di ba may advanced knowledge na yung mga kasama natin na gustong pasukan yung trabaho ng ng isang safety. Rico Belarmino Davis, good day daw and salute sa iyo sir. Shout out po, Magandang umaga. Salamat po. Ahanap ah, tayo ng paraan para mapag-aralan pa natin yung ah, iba't ibang ah, aralin na dapat malaman ng isang safety officer, di ba? Shoutout po sa aking uh, chahen kay Big Soto ng Poblasyon kay Chan di diba? kay Ati Linda, kay Ati Bubong sa pamilya ni Ati Obeng kay Kwete Noy ba? Diba? maganda umaga po sa inyo sa mga taga Poblasyon sa Baliwag sa mayor ng mga Baliwag kay Mayor Perdi, kay number one na uh, konsehal number one siya kasi para sa akin kasi mahusay siya si Captain Barbell Kay Pongkai, shout out sa iyo. At uh, puntahan niyo yung kainan ni Pong Kai diyan sa may Calderon yata, sa may Subic, sarap ng mga luto diyan. Tapos kung meron kayo ipapagawang motor, diyan sa may Sabang kay Parin Jordan Pleno, ang husay nung gumagawa niya sa quality mga materials. 'Di ba? Kung sa training naman, ay eh, SMVP SMBP. Kay Utola Crumble Mariano international trainings eh kay Ramil Magdaong, di ba? Yan yung mga tropa na sinusuportahan natin kasi pag pag magkakaibigan kayo, pag mga magtropa kayo, suportahan ang labanan, hindi sudutan, hindi siraan, hindi anuhan, hindi inggitan. Kailangan suportahan natin ang bawat isa, di ba? Kasi ba magtutulong-tulungan, tayo-tayo lang din naman. Diba? Yung mga trainings natin, kailangan dun sa mga huhusay na training natin kukuhanin. O, shoutout kay Manny, kay Win kay Mark Gab Tinokla, kay Rico Bela Dawis, kay J.R. Reyes, kay Joben Banco Watamban, kay Garga, Gari Gary -Gar, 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 Gar Galorport, Olan Prince, kay Utol Tina, shoutout sa'yo, Yeah, okay, Cristina Escorial Rodriguez, Helbert Montejo, shout out. Jennifer Anston, shout out po. Neil Samson, Barakong Bumbay, shout out. Robby Alan Gareño Cartagena, shout out po. Di ba? Shout out po sa atin lahat sa ka sa aking may bahay, kay Pe, sa anak ko kay Christian, kay Christine, kay Kristal kay Rain, kay Prince, sa mga kapitbahay namin dyan sa Poblasyon, sa Bustos, kay Bonnie, kay Pare Michael, sa Alejandro Family, shout out po sa inyo, at uh, kay Pare Humberto, no? kay James Santos, sa kumpari kong mabait, diba? kay Ruel Cabrera, sa Cabrera Family, shout out po sa inyo, sa mga taga Batangas, sa mga Acro, sa so, mga tao gama shout out po sa inyo uh, belated happy anniversary no? happy anniversary shout out po sa inyo lahat yan mga kapatid mabuhay po kayo mabuhay kayo hanggat gusto ninyo sabi nga diba Elmer Jonas Mangas magandang umaga sir God bless John Ray shout out Joriel Gutierrez Mesa John Paul shout out po Elmer Hilario Tibayan Jens Pasmayor shout out Rico Balamino Dawis Shoutout sa inyo Magandang umaga sir John Ray Shoutout Ryan Dave Oyaham Rico Belarmino Dawis Carlo Sir Carlo Shoutout po Magandang umaga po sa inyo sa Sagdala Shoutout po Good morning sa inyo Good morning Toltina John Paul Good day Sabi ni John Paul Good day sir Inante Castelo Hopefully soon magkita tayo sa Pinas Ingat dyan sir Oo nga Sana nga po At uh, Pero sure next year pa ang uwi. Next year pa po makaka-uwi talaga eh. At uh, mahirap bumiyahe sa ngayon. So, paki na lang po 'yung live natin ano? At maganda po 'yung topic natin ngayon. Yung pag-uusapan natin ay excavation and trenching. Bagay na bagay po ito sa mga safety natin na nasa construction no? Ito po yung pag-uusapan natin ngayon kapag ka po ang project ninyo ay grassroots project, papapakinabangan niyo po ito. Pag sinabi natin grassroots project, ito po yung project na lupa pa lang, bakantin lote, wala pang kahit anong nakatayo. Yan po ang ibig sabihin ng grassroots project. So ibig sabihin kayo yung babasal diyan. 'Di ba? So syempre pag binasa diyan, oh, kaya niyan, 'di ba? Pagkatapos ng mga sipat-sipat, boso-boso, silip-silip na ganyan, eh maglalagay tayo ng ano diyan, layout, di ba? Pag nag-layout 'yan, hukay-hukay na 'yan. So ngayon, magandang pag-usapan, ano ba ang uh, kahalagahan ng ating kaalaman tungkol sa excavation and trenching? Mahalagang malaman natin 'to para alam natin kung ano yung proteksyon na ibibigay natin, di ba? Sa mga tao na nagtatrabaho dito. So paki-share na lang po, ano? Paki-share na lang po yung live natin para Uh, maka malaman ng iba na mag-start na po tayo maya maya. 9.20 po, i-start na tayo. Shoutout po sa kapatid ko kay Roque Castelo, the Lion Eater. Kay Raquel, the TikTokers. Sa kanyang mga anak, kay John Dale. Kay Mark, kay Princess. di ba Kay Jo Marie. Sa anak ni Kuya Onad, kay Ronaldo Castelo, the manager model. di ba shout out sa inyong lahat dyan kay Lanika, kay Paula sa mga apo pamangkay pinsan ko, shout out po sa inyo sa lahat ng kamag-anak, kaibigan ko shout out sa inyo OSHP Pharma Urma, shout out po inuubos ko na yung shout out para mamaya wala na tayo shout out, dire diretso tayo di ba? sabi ni Ado, Pruel Arsenio siya, uh, salut sa Renan salamat po, salut din po sa inyo sir. magandang umaga Meron akong ano eh, meron akong binabalak mga kasama eh. Yung bang pag-uwi, 'di ba, pag-uwi ko. Ah. Uh, Mag-aano, uh, kumag-aaya ako. Kung sino lang naman ang may gusto, wala namang pilitan yun sisi shout out po. Ang uh, ating uh, isa sa pinakamalupit at magandang safety officer diyan sa Pilipinas. She, she, she. <laughs> Agay mga taga-Batangas. Pagkagagandang nila lang. Di ba? Pamilya Roque ng Batangas. Shout out po sa inyo. So, yun nga pa mga kasama, no, ang uh, pinaplano ko, pag uwi ko sana, kung gusto lang naman, kung sino lang ang may gusto, ako po yung mag schedule ng uh, isang linggo. No? Okay naman, sir. Okay naman po. Sabi ni Sir Carlo Ban, good morning, boss Renan. Kamusta po? Okay naman, sir. Salamat po sa pangangamusta. Arman, mga mang, Mangampo po Castilio, shoutout po. Salamat sa pag-share ng ating live. Paki-share na lang po ano, paki-share na lang, paki-share, share, share, share. Yun nga po ano, pag uwi ko, ang bala ko is sa uh, mag uh, bibigay ako ng isang linggo. One week of my time, uh, magkakandak po tayo ng uh, uh, training. Libre lang po yun. Pero, syempre, kanya-kanya ng gastos. Pagkain mo, di ba? Kakandak tayo ng pre-mentorship. Within a week. One week po yan. Pre-mentorship. Uh, libre po yan. Wala po kayong babayaran sa akin. Uh, maliban lang siguro, maghahanap tayo ng pwesto kung saan tayo pwede magkandak ng one week na pagtuturuan natin. Kasi pwede naman sa amin, kaya lang malayo. Malayo yung bahay namin kasi. Pero pwede naman sa Baliwag, may marami namang pwesto na nauupahan diyan. Ngayon, yun lang, magse-share-share lang tayo ng pambayad dun sa pwesto. Tsaka kanya-kanya nang bilhin pagkain, di ba? Yun lang, yun lang, yun lang ang gagastos ninyo ah uh, one week 'yan. Ah, uh, mas maganda kasi, mas paborable ako kapag ka yung actual eh, yung face to face pero siguro naman by that time next year, August or September wala na tayong COVID nun no? kaya pwede na kasi pagka Zoom pwede sana sa Zoom kaya lang uh, yung mga actual kasi mahirap ituro dyan eh. ba? Diba? kasi pag ako magtuturo Dadalhin ko kayo sa isang construction site o doon sa mga mga lugar na sa mga tropa ko sa mga talyer sa mga may ginagawang bahay. Pupunta tayo, doon makikigulo tayo, ro pa natin yung pagiging safety ninyo, di ba? 'Yun nga, Mr. Uh, Sir Carlo Lauban, ah uh, hindi natin sigurado pa, pwede tayo mag-issue ng certificate natin under sa Triple C at saka sa EPCOS. Pero ang focus ko kasi diyan is yung knowledge eh. Yung knowledge sharing eh kahit wala ng certificate, at least 'di ba nagkaroon ka na enhance yung uh, knowledge mo pagdating sa duties and responsibilities na isang safety. So yun yung bala ko talaga doon Pero malalaman na, malalaman po natin kung anong magandang gawin iba. At may nagtanong may nagtanong po kasi sa akin kahapon, may nag-message sa akin. Ano daw ba yung aking palagay tungkol dun sa mga training center na nagbibigay ng training na hindi nang approved ni Dole? Ngayon, yung mga training center po na nagbibigay ng Bosch coach LCM nang walang approval o walang uh, certifications galing kay Dole para makapag sila eh siyempre bawal, di diba? Kasi hindi naman makikredit yung certificates niyo eh kapag kukuha kayo sa training center na hindi naman uh, authorized ni Dole para magkandak ng Bosch or LCM o yung mga authorized or yung mga mandatory trainings na binibigyan na hinahanap ni Dole. Pero kung ito naman po ay mga modular trainings ang ibinibigay at hindi naman itong Bosch Kosh LCM, I think wala pong problema as long as itong training center na ito is legal na negosyo. May permit sila, may DTI sila, di ba? Kasi ang sinasabi po, uh, correct me if I'm wrong, uh, correct me if I'm wrong mga kasama, ang pagkakaintindi ko, ang uh, mandatory requirements training ni Dole is Bosch-Kosch, di ba? O oh, sige sa mga pero yung technical trainings wala akong nakita na technical na kailangan kapag ka technical trainings or manda to yung modular trainings ibibigay mo eh kailangan may approval pa ni Dole yung training center oh, correct me if I'm wrong pero eh, parang yun ang tingin ko doon eh yun ang pagkakain ko Rochelle Flores Perez shout out po Ileto Santiago shout out po oy sir magandang morning si isa sa pinaka ma mahusay na pulis sa Baliwag. Yan si Sir Topper. At ang kapatid niya si paring uh, Michael Santiago ay isa rin sa pinaka mahusay na sundalo. At si Happy Mamerto po, ayun, isa sa pinaka mahusay na mamamayan din dun sa amin. Sumalangit so, ng wapo ang kanyang kaluluwa. Ayan, condolence po. At ayun, uh, uh, Yun nga po sa training natin, ano. Ngayon kahapon may, may nagtanong sa akin, ano daw ba ang pagkakaiba ng security guard sa safety officer? Marakong Bombay shout out from Batangas City, sabi niya, good afternoon, boss. So, sa security guard po, uh, iba ang duties and responsibilities ng isang security guard at iba ang duties and responsibilities ng isang safety officer. Most of the time, pag kaya nasa site tayo, under ng safety ang mga security Kasama kasi yan sa uh, Ating ano eh Sa may uh, HSSE Health, Safety, Security and Environment iba So under ni safety si security Ngayon, with regard sa duties and responsibilities Malawak po ang duties and responsibilities Ng isang safety Most of the time, ang, ang duty po ng isang security guard stationary. Dito lang siya. Pantayan mo yung area. Tapos. di ba? Sa, safety pa, magbibigay ka ng recommendation, magbibigay ka ng justification, maghahanap ka ng observation, gagawa ka ng mga reports, procedures, and plans. ba? Diba? Marami po, marami po ang pagkakaiba. Malaki po ang pagkakaiba ng duties and responsibilities ng safety sa security. So, Mary Jane Santos, shout out po. oh, 9.23 na pala. So, Umpisa na tayo mga kasama, na ano, paki-share na lang po yung live natin, ano? Paki-share, share na lang po yung live natin at tayo ay mag-uumpisa na. So, ano daw ba yung ating tinatawag na yung tinatawag nating excavation? So, sa, yung iba definition niya, yung definition nila, excavation means a dug out area of ground and include a deep foundation excavation trench at tunnel shaft. Yun, excavation, uh, excavation nila, definition. Well, pag sa OSHA mo naman tinanong, ang excavation, uh, iba ang definition niya. Ah, sabi ni Mary Jane, uh, Good afternoon daw, si Renate Castello from Clark Angeles City, Pampanga. Shout out po, Mary Jane Santos. Ingat po kayo dyan, ano So, pag sinabi nating excavation, Uh, it's a man-made cut or cavity depressions, di ba? Yun ang sinasabi ng iba. O definition nila. Ngayon, ano ba talaga para sa inyo? Ano ba yung definition of excavation? Ano yung pagkakalam niyo sa excavation? Kasi ako ang pagkakalam ko sa excavation, basta kumuha ka ng kahit isang kutsara, excavation na yan. Diba? Excavation is a man-made cut uh, cavity uh, cavity removal, di ba? Yun yun. Ngayon, ilan ba yung klase ng excavation natin? Ilan daw ang klase ng excavation ba? Any volunteer na sasagot, ilan ang klase ng excavation? Excavation. Sagot po kayo, kayo mahiya. Sa atin to, usapan natin to. 'Di ba? Ito ay uh, Sinisimula natin para sa atin lahat. Ngayon, gusto ko din po malaman syempre yung inyong pananaw tungkol sa mga usapin natin. So, ilan po ba ang klase ng excavation? Ang excavation ay pagtanggal ng lupa. Hmm. Sabihin natin, no? Ngayon, ilang klase ba yung excavation? So, may dalawa po tayong klase ng excavation. Ito yung tinatawag nating open excavation o bright excavation, open or bulk excavation, at isa po, yung trench. No. Yan, tama. Sabi ni John Ray Akulam, meron dalawang klase ng excavation. Yes, meron po dalawang klase ng excavation. Ito nga po, yung uh, bulk or open excavation uh, at yung trench na tinatawag. Now, ano ang pagkakaiba po ng trench sa open or bulk excavation. Okay. Ang open excavation po, an open excavation means an uh, excavation in which the width is greater than the depth and the measure of the bottom. Now, yung trench naman means an excavation that is deeper than it is width. Sabi nga, ang open or bulk excavation wala siyang sukat. Walang lalim. Di ba? Malaki ito. Unlike ang trench, may specific, uh, ano siya uh, ista, uh, may specific characteristics na mas malalim kesa sa lapad. Gaya halimbawa ng mga kanal. Di ba? Yung mga tosang. Yan. Yan po ay trench. Ngayon, Uh, ito namang open excavation o yung bulk excavation Pwede magmula sa isang pala Hanggang sa isang basement ng parking area O ng mall o ng building o ng kahit na ano Ngayon Pagka may excavation tayo Ano ba yung hazard na meron dito? Ngayon sa excavation po May mga sumusunod na hazards Ano? Ah, uh, ilan dito yung expectation due to lack of oxygen? Especially kapag ang excavation natin ay pumapasok na sa confined space, sa kategory ng confined space. Ngayon, ah, uh, pagka nasa mga planta tayo, meron tayong inhalation of toxic chemicals. Di ba? Toxic gases, ganyan. Pwede din pumasok dyan ang fire. Ah, uh, Wag din pumasok dyan ang uh, moving machineries. Pwede pumasok dyan yung accidental uh, uh, severing of underground utilities. Pero ano ba yung pinaka number one na hazard dyan? Pinaka number one na hazard dyan, sabi nga ni Sir John Paul, ay cave in. Bakit pinaka number one na hazard ang cave in? Kasi po, dito madalas yung masinabi sinabi natin na expectation due to lack of oxygen, pumapasok lamang to kung ang ating excavation is confined space na o masyado ng malalim. ba? Diba? Kung ito ay permit required confined space na. James Louis Ipina, shout out. Tapos, in, in inhalation of toxic uh, gases, pumapasok lamang ito kung yung lugar na ginagawa natin ay nasa planta, mga refinery, petrochemical, yan, pwede mangyari yan. Busy streets yeah, Pwede mangyari yan Fire Pwede mangyari pero bihira di ba, May posibilidad Moving machinery near the edge of the excavation That can cause a collapse Pwede mangyari din yan Pero bihira lang din Ang kadalasang mangyayari nga dyan Is yung cave-in Bakit po? Kasi po uh, Merong mga excavation Na akala natin ligtas hindi natin nalalaman na gumuguho na pala yung lupa at bigla na lang po itong guguho sa atin tatabon now, ang cave-in po walang pasintabi bastos yan eh bastos ang cave-in walang pasintabi yan walang babala hindi natin malalaman kung kailan ito mangyayari at kung saan mangyayari kung paano mangyayari basta ito ay guguho na laang bigla especially kapag wala tayong cave-in protection ngayon kung tayo po ay nagtatrabaho sa excavation dapat identified natin yung mga hazards na meron di ba dapat identified natin yung uh, preventive measures na gagamitin natin ngayon pa, paano ba natin ito malalaman may angry face na naman lagi na lang may angry face ka smiley smiley okay pa angry face <laughs> Bakit lagi may angry face? Ay eh, bala ka. <laughs> I love you too. Yun nga, lack of support sa excavation sabi ni Sir John Paul. Yun nga sir, lack of support sa excavation ngayon. Bakit nangyayari na nagkakaroon ng lack of support sa excavation? What do we mean by support? 'Di ba? Anong klase support ba yung dapat nating ilagay sa excavation? 'Di ba? Ngayon, kung alam natin na mayroong hazard, may possibility, may risk na magkaroon ng aksidente. Eh? eh ano dapat natin gawin? So, dapat natin gawin is maglagay tayo ng mga preventive measures. Kaya lang, alam ba natin yung mga preventive measures na dapat natin ilagay? ba diba? Alam ba natin yung mga mga pamamaraan na dapat ilagay? Kasi mga kasama, kung mababalitaan po ninyo, ano, uh, marami pong pangyayari na nagkakaroon ng aksidente. At ilayla, shoutout po, na yung mga tao na nagtatrabaho ay natatabunan. Meron dyan gumagawa ng pundasyon may mga tao sa loob. Biglang gumuho yung lupa. Natabunan yung mga manggagawa. Merong mga tao na malisang mga maliliit na construction na gumagawa ng poso negro. Alam nyo yung poso negro? Yung imbaka ng mga pupo. Diba? Gumuguho yung poso negro. Natatabunan yung mga tao. Bakit nangyayari ito? Jenix Velasco shoutout po. Nangyayari ito kasi lack of ano sila eh. Lack of uh, information with regards sa hazards na meron sa trabaho na ginagawa nila. 'Di ba? Ngayon, kung ikaw yung nagpapatrabaho, anong gagawin mo? 'Di ba? Kasi kung ikaw yung nagpapatrabaho mga kasama, nagpapagawa ka ng bahay, magpapagawa ka ng poso negro, syempre, kasama yan. Nagpapahukay ka, maglalagay ka pa ba ng benching? Maglalagay ka ba ng shoring? Maglalagay, maglalagay ka ba ng sloping? Doon sa uh, poso negro na ginagawa? Syempre, hindi. Sabi ni Sir James Louis Aquino, shout out daw sa Renan. Shout out po Sir Magandang umaga. Kasi kapag naglagay ka ng ganito Nagpalagay ka ng sloping, ng benching, ng shoring Sa poso negro na ginagawa mo Eh baka yung puhunan mo dun sa bahay Pambili ng materyales, ibayad mo lang sa tao Sa paghuhukay nila Kumbaga hindi siya advisable Kaya ang ginagawa ng iba Nagtitipid rekta Diba? Pero uh, Sinasa walang bahala nila yung kaligtasan ng mga di Diba? Sabi nga hindi natin kaya kasi gastos. Pero tama ba? Mali po. Kasi nga, sa gusto na, dahil sa kagustuhan natin yung makagawa, eh, bara-barabay na lang, di ba? Pero may paraan ba para maiwasan ito? Well, meron po, mga kasama. Lahat po ng bagay na nakakita natin, aksidente o insidente na maaaring mangyari, may paraan para maiwasan. Isang tip po dyan, mga kasama, tingnan natin kung anong klaseng lupa yung paghuhukayan. Siyempre, paghuhukay ka, matigas ang lupa niyan eh, di ba? Especially pagka bukid. O wag kang magpapagawa ng bahay sa tag-ulan kasi kapag ka maulan, malambot ang lupa. Kapag malambot ang lupa, tinukay mo yan ng malalim, lagpas tao, sabihin natin 10 feet. May chance na gumuho iyan. Magpahukay ka, magpagawa ka kapag ka tag-araw. Pagka dry ang lupa, pag matigas. Diba? Kasi nga, merong kanya-kanyang classifications ang soil. Ang lupa may kanya-kanyang klase. So, doon natin titingnan sa klase ng lupa kung ano yung ating magagawang paraan para maiwasan ang mga aksidente at insidente sa excavation o sa trenching. ba? Diba? Now, sinasabi nila, no, excavation is one of the most hazardous construction operation. Ngayon, sa anong Lalim ba ng hukay kadalasang nangyayari ang isang cave-in? O yung pagguho ng lupa papasok sa hinuhukay sa gaano kalalim kadalasang nangyayari? Sequenia, si Joep. Shoutout po. Any idea, mga kasama? Any idea kung sa gaano kalalim nagsisimula yung uh, ah, kadalasang pangyayari ng cave in. Okay. Yung pong cave in, kadalasang nangyayari yan sa lalim na 5 to 15 feet deep. 5 ba? Ah, 5 to 15 feet deep, diyan kadalasang nangyayari yung cave in. Depende sa klase ng lupa na hinuhukay natin. Ngayon, sinasabi nga, usually there is no warning daw kapag ka nagkaroon ng cave-in. 'di ba? talaga walang babala. Sabi ko nga kanina, bastos ang cave in. Walang pasintabi 'yan. Hindi niya sasabihin na, "Oy Renante, umalis ka ja sa loob ng hukay. Guguho na ako." Walang ganon Walang warning. Kaya magugulat ka na lang na tabunan ka na, nabagsak ang kana. At pag nabagsak ang ka, eh kung hindi ka maililigtas o hindi ka maire-rescue nang no, mas maaga, maaaring ikamatay natin 'yan. Bakit natin maaaring ikamatay? Kasi po mga kasama Ang lupa 1 meter by 1 meter Tumitimbang yan Lalo na kapag kaputik Tumitimbang po ito sa bigat na isang tonelada So imaginein mo Bagsakan ka ng 1,000 kilos 1,000 kilos nga po isang tonelada o, Basta bagsakan ka ng isang tonelada Ano mangyayari sa'yo? Diba? Magkakaroon ka ng internal organ failure Mapipipi yung lungs mo Hindi ka makakahinga ng maayos Masusupokin ka Patay Hindi na nakahinga Diba? Diba? So, yun po yung pinakadelikado nung na nangyayari sa isang excavation. No? Ngayon, sinasabi nga, yung excavation daw, man-made cavity trench or depression formed by earth removal. Yun yung excavation. Now, ano yung trench? Trench is another narrow excavation the depth is greater than the width but not wider than 15 feet. Diba? Ano naman yung shield? Ngayon meron tayong excavation, meron tayong trench, 'di ba? 'Yung dalawang klase ng excavation siya. Ngayon, sinabi na rin natin 'yung mga hazards excavation. Ngayon, ano ba 'yung tawag dito sa mga uh, cave-in preventions natin? Paki-share na lang po 'yung live natin anak. paki-share na lang po, pasuyo po. Para po marami sa atin ang makaalam na tayo po ay nagsisimula. Napakaganda ang uh, ano po nito Shout out mula sa uh, aking kumare Kay Maren Carmen Napakagandang usapin po nito mga kasama Itong excavation Para po sa mga safety natin Na nasa construction ito Kaya as much as possible Kung meron po kayong mga groups O may mga kakilala kayo I-share niyo po sa kanila Para makapasok sila Mapanood nila Magkaroon sila ng dagdag na Uh, kaalaman tungkol sa isa sa pinaka-importante at pinaka-delikadong trabaho sa site. Yung excavation nga. No? So, alam na natin ang excavation, alam na natin ang trench, alam na natin uh, kung ano yung mga hazards. Nasabi na rin natin kanina yung tungkol sa shoring, sa sloping, sa benching. Eh, ano ba itong mga ito? Ano ba yung shoring? Ano ba yung uh, sloping? Ano ba yung shielding? Ano ba yung mga yan? Di ba? May alam ba tayo dyan sa mga yan? O alam lang natin sabihin kasi narinig natin dito o nabasa natin sa kung saan. Yun yung sinasabi nga po natin na iba po, malaki ang pagkakaiba nung marunong magbasa sa naiintindihan yung binabasa. Madaling sabihin na, Uy, excavation yan. May cave in yan. Ang kailangan dyan, meron tayong shoring. O ano ba yung shoring? Tama ba na ang saan sa kanya is shoring lang? O kailangan natin dyan maglagay ng benching. Ano ba ang benching? Tama ba? Nasabihin natin benching lang? Ito ba yung lang natin? Ano ba itsura nitong benching na to? Diba? Iyon yung sinasabi natin mga kasama. Hindi uh, importante Mahalaga, di ba? Importante mahalaga eh. Mahalaga, importante na marunong ka magbasa. Pero mahalaga na maintindihan mo kung ano yung binabasa mo. Mahalaga na maunawaan mo kung ano yung ibig sabihin nito. Hindi pa pwedeng sanay ka lang magbasa. Di ba? Kailangan alam mo rin yung ibig sabihin ng binabasa mo. Naiintindihan mo kung ano ito. Now, shield. Yung shield po is a structure able to withstand the cave in and protect employees na pag sinabi natin shield ito po ay uh, trench box ang tawag nila dito ay yung iba ang tawag is trench box yung iba ang tawag nila dito ay shields ngayon po sa pag, uh, pag, ginam, pag sinabi natin trench box meron po itong dalawang klase o may tatlong klase meron po itong hydraulic meron fix meron permanent kaya po ang tawag dapat natin dito ay shoring system. Diba? Now, meron din po tayong tinatawag na sloping. Ano yung sloping? Ito po, yung paglalagay natin na pa-slant na ganyan doon sa hukay natin kapag ganyan siya. <laughs> Pag ganyan, siya. Bakit natin ini slant Good day, Sir Johan Banco. Sabi niya, good day, Sir. Mabuhay po kayo. Maraming salamat, Sir. Mabuhay din po kayo. So, bakit natin ini slant yung lupa? Kasi po, mga kasama, ginagawa natin yan para maiwasan nga natin yung cave in kasi kapag ka nakadiret yung ganyan yung lupa natin di ba e possibility na bog kawawa naman yung nasa loob di ba tatabunan lang siyang ganyan so ini-slant natin yan ngayon meron din naman tayong ginagawa na kung tawagin ay benching ano ba yung benching yung benching po ay yung pahagdan-hagdan pahagdan-hagdan pabaitang-baitang yan Ginagawa din natin 'yan para maiwasan natin yung pagguho o yung cave-in nga din. Pero ginagawa lang natin 'to kapag ka malaki yung area. Unlike sa mga sa syudad, pag nasa city ka, gagawa kayo ng Uh, gagawa kayo ng condo, sabi natin. Yung condo ninyo na sa 30 palapag, so ang lalim ng pundasyon ninyo. May basement pa kayo, di ba? So kung huhukay ka, sabi natin, huhukay kayo ng 100 meters. 300 plus feet. laki galim. Huwag naman, mga sabi natin, mga 30 meters ang lalim ng hukay ninyo. Kaya mo bang maglagay ng shoring? Oh, sorry. Kaya mo bang maglagay ng sloping? Hindi Kasi obligadong tanggalin mo Yung ibang building na nakalagay Sa paligid ng building na ginagawa ninyo Kaya mo bang maglagay ng benching? Hindi rin Bakit? Wala rin space Obligadong sirain mo Yung nakapalibot na building Sa gilid ng ginagawa ninyo So ano lang yung magagawa natin? Ang magagawa natin lang dyan Is shielding O shoring Diba? Pag sinabi natin shoring system Ito po yung pipe and timber uh, Meron din nga uh, plate at saka yung steel. No, dinidesign din po ng mga engineer 'yan. Hindi ko mo sinabi natin na ito ilagay niyo, ilalagay niyo na, hindi po. May design pa pong ginagawa 'yan. May load calculation pa din pong ginagawa 'yan. Mga civil engineer po, mga licensed na civil engineer ang gumagawa ng design ng mga 'yan. Kasi sila nagko-compute ng bigat na kaya dalhin ng mga shields natin, ng mga protection natin. Ngayon, Ano ba yung uh, mga dapat matutunan ng mga safety with regards dito? Alam na natin yung kung anong excavation. Alam na natin yung, kung ano yung dalawang klase ng excavation. Yes? Good morning, Good morning Still in family? yes. Still, I already requested. Two times to say person came and he went. Yeah, the problem is uh, they checked it and the, the problem is the compressor. Now, the compressor. Whatever it is. I think whatever it is Now I already requested. Uh, they are still looking. Uh, they already give the approval, and they are still waiting for uh, the materials. I think they're searching and uh, they're looking for the materials at the at the market. So hopefully, inshallah, by today, by tomorrow. <laughs> at least open that window. Yeah. Because no, if I'm going to open the window, it will be more hotter because uh -huh. yeah. The wind outside is more hotter than inside so <laughs> let this one open. Yeah, some, some pain yeah later <laughs> I will open it. You have pain relief spray near in, in the first aid box. Ah, pain I, I don't have. No, no, right. Yeah, we so don't you have, have, have any. Ah. <laughs> <laughs> what to do? It yeah, just please close it close it. I will open it later. Thank you. So, masyensya na no? at uh, tayo ay denyo ng mga dinosaur dito sa loob ng opisina at may tinanong. <laughs> so, yun nga. So, pagka meron tayong uh, mga excavation, dapat alam ng safety yung ginagawa niya. Alam na natin kung ano ibig sabihin ng excavation. Alam na natin yung dalawang klase ng excavation. Alam na natin yung uh, mga hazard dito. Alam na natin yung preventive measures ano pa ba ang dapat nating malaman? So, dapat malaman natin kung paano gagawin o i-execute naman yung mga nalaman nating corrective actions, yung mga prevention, shoring system, uh, benching, stooping. Dapat alam natin kung paano i-execute. Hindi natin pwedeng sabihin na alam na namin sir, nasabi mo na. Hindi pwedeng alam nyo lang kasi nasabi ko. Kailangan alam nyo kung paano gawin. Now, paano ba gawin to? Like itong ating uh, shoring, benching, sloping Kailan, saan, at papaano ba dapat ginagawa Diba? Sinasabi nga uh, Protection of employees Employees should be protected from cave-ins by using an adequately designed protective system Protective system must be able to resist all expected loads to the system Diba? Now, requirements for protection systems A well-designed protective system means a correct design for sloping and benching systems. Correct design or support system, shield system, and other protective systems. Ibig sabihin, uh, design nga po ni civil engineer ito mga ito. Hindi pa pwedeng sabi mo na ito na yon ay eh maglalagay na sila. Hindi pa pwede. Kasi po sa safety, tayo mga safety ay magbibigay ng corrective actions o ng recommendations. Diba? ba? Pag nagbigay tayo ng recommendations, sabihin natin, Sir, ito dapat ang ilalagay natin dyan. Magbibigay, magalagay tayo ng shoring. So, pag sinabi natin shoring, i-design pa ni engineer yan bago terahin, bago ilagay. Hindi bira ng bira. Sir, dapat meron tayong benching. O, sir, magbibigay, magdidesign siya, no? Magbibigay si, tagdito, si engineer, o, uh, magdidesign si engineer kung kailan, kung kaila o kung gaano dapat layo ng bench natin ng baitang-baitang na hukay pag sinabi natin na sloping magdi-design si engineer kung gaano kalayo o kung gaano kalapad dapat yung slope na ilalagay natin so tayo sa recommendation sila engineer sa design para ah, pag sa execution na so sabi ni Sir John Paul sa kailan magkakaroon ng deficiency ng oxygen ilang feet depth uh, ilang feet wide Well, depende yan sa location ng pinagagawaan ninyo, sir, no? Pagka kasi sinabi natin na kailan magkakaroon na deficiency ng oxygen, well, depende nga po sa location mismo ng pinagagawaan. Kapag ito naman ay open field, kapag tayo ay nasa grassroots project nga, open field, wala namang ibang uh, ibang uh, area o walang building na nakatayo, magkakaroon ka lamang ng oxygen deficiency kapag umabot ka ng ng 15 meters deep. Kasi sa 10 meters mo pasok ka pa rin ng hangin eh. 'Di ba? Ngayon kapag ka nasa trench ka, may possibility, especially kapag ka trench yan tapos 10 meters na yung lalim mo, nasa 30 feet na siya. Oho. Uh -huh. 'Di ba? Based on OSHA kasi magkakaiba ang definition ng uh, kasi interpretation is. Oh, sir, lahat po, hindi lang sa OSHA uh, lahat po ng standard, magkakaiba sila ng interpretation kasi nga po, iba-iba yung location ng trabaho. Hindi natin kasi pwedeng sabihin na ito yung ganito. Dapat ganito ang gagawin natin. Ngayon, dumidepende kasi tayo sa lokasyon nun trabaho ng trabaho na pinagagawaan. Kung ikaw ay nasa building at confined yung area, well, kahit 1.2 meters lang yan kung nasa confined space naman yung ginagawaan ninyo, eh, magkakaroon tayo ng oxygen deficiency. Yun nga po yung sinasabi natin na depende siya doon sa area kung ano yan, kung open space ba ito o hindi. Ngayon, ah, continue tayo. Sabi nga din dito na factors involved in designing a protective system. So, pa paano ba tayo mag-design ng ating protective system? So, syempre, bago tayo magdesign, bago magdesign sila engineer ng protective system, kailangan familiar sila sa soil classifications. Bakit kailangan ang soil classifications? Kasi po mga kasama, importante na malaman natin yung So, ah, soil specifications. Dahil hindi tayo pwedeng magawa. Sa halimbawa, ah, kaya mo bang patayuin yung buhangin? Magbe-benching tayo yung pahagdan-hagdan. Tapos, yung lupa mo is desierto buhangin. Kaya mo bang magawa ng pahagdan-hagdan sa buhangin? Hindi. Guguho iyan. Kaya mo bang maglagay ng sloping? Kaya, pero guguho pa rin. Diba? So, ano ang dapat natin gawin? Ang dapat natin gawin dyan, yung mga trench box natin. Diba? Kasi pagka trench box, solid nga siya sa labas. Di ba? Pader, parang pader yung trench boxes natin. Now, bukod sa soil classifications, kailangan meron ding apag pag-aaral sa depth of cut. Tapos, water content of the soil, change due to weather and climates, other operation in the vicinity. So, yun po yung mga pinag- uh, Uh, mga sinasaalang-alang natin bago tayo magbigay ng rekomendasyon. Hindi pa pwede pag nga na benching ka, benching ka, shoring ka, shoring ka, stooping ka, stooping ka. Hindi po. Marami pa po tayong i consider bago tayo magbigay ng rekomendasyon natin. Kasi nga po, yung ibang rekomendasyon, hindi pa pwede gawin sa mga areas na crowded. Di ba? So, pagdating sa shoring daw, ang general na unshoring is provide a framework to work in Use rails, cross braces and uprights supports excavation wall. Ito yung sa shoring, di ba? Yung bang na tinutukuran mo siya. Di ba? Tukod, Pwede nakatukod na ganyan or nakatayo. Shoring 'yan. Ang trench box naman kasi, fix 'yan. Lilip yan ng crane o ng boom truck, Tsaka isasalpak lang. Nakasarayan ganyan pagka-hydraulic, pagka, pagka nakainilagay na sa loob tsaka lang siya bubuka na ganyan. Meron naman na naka na siya na nakabuka na, isasalpak na lang siya. Yun yung mga trench box po natin, ano? Meron tayong hydraulic, meron tayong picks. Now, pag sinabi natin na uh, excavation, syempre, hindi tatanggal tayo ng lupa. Ang tanong, gaano kalayo ba mga kasama yung alam natin na dapat na kinalalagyan o paglalagyan ng lupa natin? Nagtanggal ka ng ng soil, di ba? So gano'ng kalayo ba dapat yung excavated soil natin doon sa edge ng excavation? So, magkano ah, magkano po? Gano po kalayo? any idea mga kasama gaano po kalayo yung dapat na kinalalagyan ng ating uh, excavated soil doon sa edge ng excavation natin gaano kalayo po ba dapat Waki Mateus Bunsi Cham shout out sa inyo Ah uh, sir. Ah. Uh, Irish, gaano kalayo dapat yung ating excavated soil doon sa ating uh, ano, sa ating edge ng excavation. Gano'ng dapat siya kalayo? 1 meter? Yes, sabi nga sa sabi sa OSHA. As per OSHA kasi, sinasabi nila kapag kami excavated soil tayo, may excavation tayo, Ah, uh, kailangan daw 2 feet. Ngayon, depende 'yan sa klase ng sa lalim ng hukay, 'di ba? Tsaka sa klase ng soil. Sinasabi din na Sa ibang interpretasyon o OSHA kailangan daw is 5 uh, feet. 'Di ba? Technically 2 feet siya. As per OSHA, 2 feet ngayon sinasabi din na ibang definition ng OSHA, is, dapat 5 feet siya. Ngayon, ah uh, tama ba na ganito lang siya kalayo? Bakit kung 2 feet or 5 feet lang siya, eh, bakit 1.5 meters ang layo ng ating excavated soil doon sa, oh, sa 5 feet or six, almost 6 feet ang layo ng ating excavated soil sa edge ng excavation? At bakit, uh, at tama ba ito na ganito lang siya? O gaano kalalim ba? Ganon. nang sinasabi, no, Uh, kapag po sa asperosya, 2 feet lang daw dapat ang layo ng... o uh, minimum 2 feet ang layo ng excavated soil doon sa edge. Pero ang ginagawa natin sa site, yung actual na ginagawa natin, 1.5 meters. Bakit 1.5 meters? Kasi po, iniiwasan natin yung tinatawag nating shear phenomenon. Yung shear phenomenon ay yung pagsasalin ng bigat ng lupa doon sa ground na nagbibigay ng stress doon sa edge ng excavation para mag-collapse ito. So, yun po yung dahilan. Kasi kapag mas malapit siya, mas mabigat siya, mas nai-stress yung wall ng excavation natin, yung excavation edge, nai-stress yan, mas malaki yung risk o yung chance na magkaroon ng cave-in. At isa pa po kung bakit natin inalayo yung excavated materials natin doon sa excavation, pawa, pa, pawa, Pahara, maiwasan naman natin yung roll out. Yung tatagat ng pagguho ng lupa, papasok, pabalik doon sa hukay. ba? Diba? So, yun po yun. So, ano pa ba? So, pagdating naman sa mga sa mga support nga, meron tayong hydraulic trench support, no? Yung hydraulic trench support, using hydraulic jack, the operators can easily drop the system into the hole. Ito yung sinasabi nga po, sinasabi natin na yung hydraulic yung nakasara siya tapos pag ipina ipinasok natin sa loob ng hukay bubuka na lang yung ganyan di ba yung hydraulic trench box po natin so materials and equipment Equipment used for protection system must not have damage or defects that impair function. If uh, if, requires, uh, if equipment is damaged, the uh, the competent person must examine it and it be and it be suitable suitable for a uh, continuous use if not suitable remove it from the service until a professional engineer approve it for use yun nga po sinasabi natin ano hindi pa pwede na bira lang tayo ng bira inspection din natin yung mga materials na meron tayo now as uh, sinasabi nga din po natin yung mga spoils natin di ba dapat hindi nga na malapit masyado doon sa ating mga hukay kasi may tendency na gumuho yung edge ng excavation or gumuho pabalik yung excavated soil natin, yung mga spoils. Yung iba po, ang ginagawa nila kung gaano kalalim yung hukay, George Cargo Bay kaya, shout out po, sabi niya, good day sir. Yung iba po, ang ginagawa nila, kung gaano kalalim yung hukay, ganun din kalayo yung excavated soil nila. Now, kapag wala po tayong area o yung area natin ay uh, maliit lang, ano ang dapat natin gawin? Sabi nga ni Carlo Bayquias mas malayo, mas mabuti. Tama, mas malayo, mas mabuti. Ang problema lamang natin, kapag ka nasa Maynila tayo o nasa city tayo gumagawa, wala tayong space masyado dyan. Ngayon, kung maghuhukay tayo, ano po ang dapat na rekomendasyon na gagawin natin? Hmm. Ano daw yung rekomendasyon ninyo bilang isang safety professional? Ano ang gagawin ninyo? Ang building natin ginagawa sa Makati. Sa Makati, ang daming building yan. Ngayon, yung building na gagawin natin, yung project natin, ay isang uh, 20 o 30-story building, pondo. Uh, meron tayong tatlong basement na huhukayin at napapalibutan tayo ang pagitan lang natin sa bawat kondo. meron tayong kondo sa harap, meron, ta ah, meron tayong kondo sa kaliwat kanan, may kondo tayo sa likod na nakatayo. Sa harap natin, karsada. Maguho kayo tayo. Paano ang gagawin natin? Anong rekomendasyon ang ibibigay mo para hindi maabala yung mamamayan at hindi maapektuhan yung mga nakapalibot na building sa atin? Maguho kayo tayo. Oh. Ano yung rekomendasyon na gagawin natin? Ibibigay natin. Tama. Sabi nga ni Carlo B. Cuyas, pagka maghuhukay tayo, sabay diretsyo na yan sa mga dump trucks, tapos biyahe. Huwag na nating uh, itambak pa yan doon sa area kasi makakasagaba lamang yan. Kapag maliit yung area natin, paghukay, sakay sa dump truck, biyahe. Itambak sa ibang lugar. Di ba? Kasi kapag kaya natin tatambak sa atin yan, eh, ma ma ano lang yung area natin, masisikip, di ba? Magiging delikado pa sa tao at saka sa mga gumagawa. Now, kapag ka naman ganyan, uh, yung mga sasakyan, papaano ang gagawin natin? Kasi isa nga po sa hazards ng, ng excavation, yung mga sasakyan. Sabi ni Sir John Paul, sa NCR, every excavation work may nakaantabi na dump truck at least na-reduce yung uh, share phenomenon. Tama. Kasi kapag nga merong uh, adyan yung mga lupa, yung share phenomenon nga, ang lakas ng chance, di ba? So kapag hinahakot natin yung lupa, dadali na ibabiyahin na natin, may iwasan natin ang share phenomenon, may iwasan natin ang pagguho ng mga cave-ins, ah, sorry, ng mga excavations natin. now meron tayong mga sasakyan na dumadaan sa tabi ng excavation hindi mawawala iyan o dun sa area natin gaano ba kalayo dapat ang daan ng mga equipment like itong mga trailer itong mga trucks yung mga dump trucks gaano kalayo ba ito dapat na nakapark mula sa edge ng excavation kasi kung titingnan natin mga kasama di ba yung bigat ng sasakyan na yan, yung bigat ng mga truck na yan, e eh, dumadagdag yan sa shear sure phenomenon na tinatawag. So, kapag hindi natin to inialis o hindi natin binigyan ng tamang sukat, baka gumuho yung gilid ng excavation, malaglag yung sasakyan, papasok sa loob ng hukay. Diba? So, gaano po dapat kalayo ito? gaano ito kalayo hmm, gaano kalayo so Pwede din po natin itong ilagay o ilayo sa 1.5 meters. Ano? So, yun po yung minimum distance na pwede natin ilagay as a distance doon sa access ng mga equipment at nitong edge ng excavation natin. No. Uh, kailangan din po kapag meron tayong sasakay na dumadaan diyan sa ating uh, hukay o malapit sa ating hukay, kailangan protektado yung mga taong gumagawa sa loob. 10 meters kapag naglagay tayo ng 10 meters distance mula sa edge ng excavation. Napakalayo na niyan, sir. 30 feet 'yan. Ngayon kung maliit lang yung space natin, hindi natin magagawa ayan pero tatama ayan mas malayo mas maganda kasi may iwasan natin unang-una yung vibration kasi kapag dumadaan yung mga sasakyan nag, uh, nagbibigay ng impact yan sa lupa so yung impact na yan nagkakaroon ng uh, epekto yan dun sa edge ng excavation natin di ba so yun ngayon yung sinasabi natin pinaka minimum natin is 1.5 meters mula sa edge ng excavation susukat ka 1.5 doon sa 1.5 na yun maglalagay ka ng barikada bawal nang pumasok ang sasakyan doon o bawal dumaan ang mga sasakyan doon sa so, labas ng 1.5 doon lang sila pwede dumaan at kailangan din mga kasama yung daan na yan malinis ang ibig sabihin walang mga bato na pa pwedeng lumipad kapag ka nagulungan kasi po ito pong uh, mga bato na nagkalat kapag ka iyan, ay nagulungan sa sakyan may pwede pong magkaroon niyang uh, ejection niyan. diba? Lilipad yan di ba dili pa diyan tatal si kyan pag tumal si kyan ang lakas ng pressure niyan, ang lakas ng force niyan pag may tinamaan na tao hindi natin pepe, hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari pe pwedeng bukol pwedeng basag ang ulo di ba So, dapat po meron tayong continuous housekeeping dyan sa mga area, lalo na kapag may mga excavation tayo. Now, para masiguro natin, para masiguro natin na uh, ligtas yung ating mga excavation, ano ang dapat natin gawin? Okay, dapat po mga kasama, no? para mapasiguro natin ligtas yung ating mga excavation, dapat nating i-ensure na merong isang competent person na mag i inspection ng mga excavation natin. Pa-share na lang po nung live natin, ano? Pakisuyo na lang po. Pwede po, pwede po ang 1.5 meters uh, na daanan sa sakyan. Kasi kung 10 meters, sabi nga, yun ang pinaka-minimum minimum po yung 1.5 meters para maiwasan lamang po natin yung shear phenomenon natin at para para maiwasan natin yung con conjunction conjection ba oh, o yung pagtatrapik ng mga ng mga sasakyan sa loob ng site kasi hindi po lahat ng site maluwang hindi po lahat ng area kayang i-accommodate yung maraming sasakyan so Pakishare na lang po ano kung po, pwede po pakishare na lang po yung ating live para po malaman ng mga tao kung ano yung pinag-uusapan natin ng mga kasama natin sa safety. Sabi ni Sir Chinese ang pangalan, minimum standard 1.5 meters, maximum above 1.5 meters. So, iyon po yung sinasabi natin ano kasi ginagawa natin yan para lang uh, ma maproteksyonan yung mga manggagawa Siyempre lahat naman ang na action natin para maproteksyonan now ito nga Meron tayong ah uh, meron tayong ah uh, meron tayo Meron tayong mga kasamahan na dapat pangalagaan. Sino ba dapat o ano ba dapat ang gawin natin para ma-ensure natin na safe yung mga excavation. Now, ako kami po ang ginagawa ko nung nasasabi ko kuno, ah uh, kasi nga ang ginagawa namin mostly substations, power plants ang ginagawa ko nag-assign ako ng isang competent person excavation competent person po siya ang tawag sa kanya Ngayon, pag sinabi natin excavation competent person ito po yung tao na mangangalaga o titingin dun sa mga excavation natin Ang tanging trabaho niya mga kasama is mag-ikot sa site i-check yung mga excavation kung safe ba ito o hindi kung eh uh, pwede pa ba itong uh, pagtrabahuhan o hindi kung may problema ba dito o hindi chinecheck niya mga kasama yung access and egress yung condition ng mga shoring system natin o yung mga uh, cave in preventions natin chinecheck niya yung status ng uh, yung status ng area yung locations tapos yung mga materials tools equipment na ginagamit natin dito para siyang excavation specialist parang ganoon sa kanya po naka-assign yan lahat ng excavation siya yan tapos may dala siyang checklist tinitingnan niya yan oh, shout out sa kapatid ko kay Rocky the Lion Eater tinitingnan niya yan kung nag-comply ba itong production side doon sa safety requirements bago magtrabaho o habang nagtatrabaho kapag ka nakakita po yan ng mga observations na na-violate na ng uh, production side yung uh, sa permit at saka yung sa safe system of work ng uh, excavation sa permit ng excavation sa checklist binibigyan po namin ng violation notice o ng letter itong uh, foreman o yung engineer o yung in charge doon sa patrabaho na yan ngayon po para matawag ka na ikaw ay uh, competent person sa excavation ano ano ba dapat yung alam mo Ano-ano ba dapat yung alam mo bago ka matawag na competent person sa excavation? So, yung mga training po na kailangan ng isang competent person, Christian J. Yungko Miranda, Shoutout, Follow niya ako. Salamat po sa pag-follow. Pakishare na lang po mga kasama yung live natin, ano? Pakisuyo na lang po. Pakishare na lang po. Pakishare, pakishare, pakishare mas maganda kung mas maganda kung uh, mas, kung, uh, ito, mas marami ang makakaalim na pinag-uusapan natin kasi ito po yung importante, importante sa mga safety kaya kung may kakilala kayo mga safety pa dyan i-share nyo lang po sa kanila oo junior Rizal sa, uh, sa Nasser Al-Hajri masunuri pagdating sa excavation wag lang matatapat sa mga pasaway na bisor di ba <laughs> sa so, mapakishare na lang po sa mga ano sa mga kilala ninyo sa mga Aldrin Alama shout out good day daw na uh, late okay lang yan pwede pa naman ng ano rewind eh replay can able to identify hazard and excavation okay so sinasabi nga ano ba yung mga katangian na dapat meron si competent person para matabog siya makategorize siya as a competent person pagdating sa excavation so sabi ni Arsenio Morales can able to identify hazards and excavations Okay Tama Ano pa? Isa lamang po Yung sinabi ni Arsenio Morales Na can able to identify hazards on excavation Sa mga katangian na dapat na meron Ang isang uh, JB Rocha Sabi niya Shout out sir Pamburaida Nice lecture sir More power Salamat JB Rocha Ingat po sa braida. So, ano pa po yung mga katangian na dapat meron ng isang competent person sa excavation para matawag siya o makategorize siya na excavation specialist. Excavation specialist talaga yun. Sarap pakinggan. Yung sinabi nga po ni Arsenio na identification of hazards on excavation, isa lamang po yun. JB Rocha, shout out sa pag-share sir. Salamat, salamat, salamat sa pag-share. Isa po yun sa mga katangian na dapat meron ang isang competent person o ang isang excavation specialist. Ngayon, ano pa yung ibang katangian? Unang-una, dapat po, itong ating uh, excavation specialist, okay, syempre, dapat sabi ka ni Junior Rizal, well, train and experience personnel. Yes, tama, dapat train and experience personnel din siya. Dapat kaya mo kontrolin yung mga workers para iwas disgrasya. Sabi ni Jamon M. Manalon, di ba? Okay, tama din yan. Pero yung mga katangian po, specific uh, na katangian na dapat meron o alam ng isang competent person pagdating sa excavation o yung nating excavation specialist ay yung uh, maliban sa soil analysis Sir J. Greg Briones. Dapat alam niya ang soil classifications. di ba? Importante na malaman ng isang excavation specialist ang soil classifications, mga kasama. Kasi pag ay uh, pag hindi niya alam 'yan, maihirapan siyang magbigay ng tamang rekomendasyon pagdating sa hazard identifications and corrective actions. Now, dapat alam din niya yung paggamit ng mga protective system, kung kailan ito gagamitin, kung paano gagamitin, kung para saan, at kung kailan, 'di ba? Kailan, paano, saan, at sino ang gagawa. Dapat alam niya 'yan. Now, dapat alam din niya yung requirements ng mga standards para dito. Ngayon, pag alam mo na yung tatlo na yun, syempre, yung pinakalas, must be capable of identifying hazards and authorized to immediately eliminate hazards. Diba? Dapat authorized ito, may power ito na mag-correct ng mga observations na nakita niya. Kasi, kapag ka ito tingin-tingin lang, walang mangyayari. Diba? Sayang. Sayang yung talino at uh, karanasan ng tao. Ngayon, ilang beses ba dapat, uh, teka muna, bago natin na uh, pagpasukan yung ilang beses ba dapat pag-inspection yung competent person eh, ano ba dapat yung alam ng uh, ating uh, tawag dito, competent person, di ba? So, dapat alam nga niya yung sinasabi nga natin na uh, soil classifications. So, ano ba yung mga soil classifications? ano-ano ba yung type of soil? Ano ba yung mga test na ginagawa dito? ba? Diba? Kasi dapat malaman ng isang competent person yung soil classifications. Unang-una, soil classification. So, ano ba dapat? Ano ba yung klase ng soil? Tayo bilang mga safety, lahat po tayo 32 yung nanonood sa atin, di ba? 32 kayo na nandiyan. Sabi ni Sir ni Jay Bureau, importante palagi ang toolbox meeting bago simulan ang trabaho para malaman nila kung ano ang hazard standards equipment na dapat nating gamitin." Tama. Pero ito nga po ay pumapasok sa responsibilidad ni uh, excavation inspector, di ba? Ni qualified ni competent person sa excavation on excavation specialist. Sinasabi nga po, si excavation specialist dapat ah... Uh, pamilyar siya o alam niya ang soil classifications ngayon. Kung wala tayong mga soil specialist o excavation specialist sa lugar natin, tayo lamang mga safety ang nandyan. Kaya ba nating i-identify itong mga soil? Okay, sige. Sabi ni Sir, ni Sir J. Greg Briones, ABC. Ano-ano itong ABC na to? Paano natin malalaman na ito ba ay A, B, or C? Stable rock? type A soil, type B, type C. Okay, sabi ni Junior Rizal, stable rock, type A, type B, type C. Kaya ba natin i-identify itong mga stable rock na to? Ano ba itong stable rock? Ano ba yung type A soil? Ano ba yung type B? Ano ba yung type C? Diba? Ricky Baila, sabi niya, great job. Kasi kung tayo mismo mga kasama, hindi natin alam kung paano o i kayang i-identify itong mga klase ng lupa, paano tayo makapagbibigay ng tamang rekomendasyon para maiwasan yung aksidente. Diba? Yun lamang concern ko. Ngayon, napaisip kayo, ano? Ano nga ba yung mga pinagsasabi ni Sir na yan? Ano ba yung pinagsasabi ni Rena na yan? Tama ba? Papaano ka magbibigay ng rekomendasyon kung hindi mo alam kung para saan yung rekomendasyon na ibibigay mo? Paano natin masisiguro na ligtas yung mga tao kung hindi natin mismo alam sa sarili natin kung tama yung sinasabi nating rekomendasyon? Pwede bang kapag nagbigay tayo ng rekomendasyon, uh, ang ilagay nyo dyan is shoring. Bakit shoring? Kasi type ABC yung ra, ABC yung ano, yung lupa. Ubus <laughs> Basta pagwaangan yung type C yan, sir. <laughs> Tama ano So marami kasi tayong classifications ng soil, ano Meron tayong tinatawag na silty clay, arable clay, glacial clay, at uh, uh, glacial clay till, meron tayong silt, meron tayong sand, meron tayong gravel meron tayong Gracial uh, Silt Steel, meron tayong Peel, meron tayong Bedrock. Diba? Alin doon yun? Alin doon yun dapat na uh, pagbabagayan ng ng ano mo, ng tawag dito, recommendation mo. Diba? Alin dito? Ngayon pa paano natin na-test itong nga uh, paano natin ibibigay yung rekomendasyon natin ano ba natin yung klase ng mga collapse ng soil di ba magbibigay tayo ng rekomendasyon mga kasama no? may isang excavation na ginagawa kailangan magbigay tayo o sabi natin ah sir walang problema yan eh. kahit hindi tayo maglagay ng ano maglagay ng protective measures dyan kasi bedrock naman yan silt loom bedrock naman yan, di ba? Adobe. So, hukay-hukay lang tayo. So, biglang nagkaroon ng ex ng cave in. Paano na? Paano nagkaroon ng cave in? E eh, bedrock naman ito. Sir, kasi nagkaroon ng, ano, ng uh, soil collapse type 1. Paano, ano ba yung ibig sabihin ng ano? O, uh, collapse type 1. Uh, soil collapse type 1. Ano ba ibig sabihin nun? Yung pong sinasabi natin na soil collapse type 1, ito po yung mga lupa na itinambak na nyo sa taas na bumalik sa loob. Dumausdus pa pa loob. Yun po yung collapse type 1 na tinatawag. Meron tayong tinatawag na collapse type 2, ito po yung sidewall shear. Yung sidewall shear, dingding -ding ng excavation mo, natabas, yung dingding, ding dingding ding -ding yan, di ba? Natabas yung dingding, bumagsak sa loob. Yun po yung sidewall shear. Meron naman tayong tinatawag na iba yung cave in na gumuho talaga yung dingding, iba yung slot in. O yung cave in din naman siya, kaya lang slot in ang tawag sa kanya. Pag slot in siya, yun po yung uh, ito yung taas ng excavation mo, di ba? Yung ilalim, nahuhukay na yan nahuhukay siya o yun yung gumuho yung ilalim pero yung ibabaw hindi bumagsak yun po yung tinatawag natin na type 3 collapse o yung tinatawag nating slot in meron din tayo yung tinatawag na type 4 collapse o yung tinatawag nating rotation yung rotation yun po yung nangyayari sa mga bundok natin gumuguho yung gilid Diba? So dapat alam natin yung mga possibilities O yung iba't ibang klase ng hazards na meron tayo Hindi pa pwedeng Iyon lang Cave-in lang ang alam ko eh. Ngayon, ilang klase ba yung cave-in mo? Diba? Ilang klase ba yung pagguho ng lupa na alam mo? Diba? Hindi pa pwede kasi na isa lang Hindi pa pwede nakapakuha lang tayo sa kung ano lang yung sinabi sa atin Diba? Diba? kailangan alam natin safety tayo eh dapat tayo yung bibigay ng tamang kaalaman sa mga tao para magiligtas sila ngayon kung magpapapako tayo sa old school na kaalaman dahil sinabi o narinig nyo lang wala mga yari diba? now paano natin malalaman kung itong lupa na to ay eh, kayang, uh, kaya nga kaya mag-withstand ng uh, ganitong bigat. Diba? Papaano natin malalaman kung makunat ba itong lupa, malambot ba ito, durug ba ito, di ba? Paano natin malalaman? Merong ginagawang soil testing 'yan. Ano ba natin yung soil testing? Actually hindi naman tayo dapat ang gagawa nito eh. Mga civil engineer ang gagawa nito. Ay yung mga ano eh, mga engineer ang gagawa niyan eh. Pero at least dapat alam natin kung paano. So pagka meron tayong soil testing, meron tayong tinatawag na visual test. Grace Bernardino, shoutout sa iyo. Di ba? Hindi pa pwedeng sila lang may alam kailangan, alam din natin. Kailangan mas marami tayong alam kasi mga safety tayo eh. So sa soil, so soil test na tinatawag natin, ano? meron tayong tinatawag na visual test, meron tayong manual test, meron tayong plasticity test na tinatawag, meron tayong dry uh, strength test, meron tayong tinatawag na thumb penetration. Yun nga, sabi ni Jamon M. Manalon, dapat lagi sumunod sa standards and protocol. Ang problema, Sir Jamon, natin dyan, may standard tayo, may protocol tayo. Alam ba natin na execute Diba? Boyet Plantado o SHP, shout out sa iyo. Watching daw siya. Yun ang masakit doon mga kasama. Meron tayong standard, meron tayong procedures. Okay. Alam ba natin na execute ito? Alam ba natin i-comply itong mga standard and procedures na meron tayo? diba. 'Yun ang masakit diyan. Ngayon kung hindi natin alam, useless po mga kasama, yung standard, yung procedure, yung protocol, useless lahat 'yan kung hindi natin kayang ipa-implement ito sa site. Hindi natin kayang i-comply yung requirements hindi natin alam kung paano susundin or execute. Useless lahat 'yan. Kaya kailangan alam natin. 'Di ba? Kaya kailangan Mamatuto tayong alamin itong mga ito. Hindi natin hindi tayo pa pwedeng nakatanga lang. Kasi ang alam ko sa excavation, cave in lang eh. Okay, cave in. Ano klaseng cave in ba nangyari? Sir, cave in. Ano klaseng cave in? Yak Di ba? Sir, pinagamit ko naman sila ng ano eh, ng uh, cave in protection eh. Anong klase? Sir, uh, shoring po. O, benching. Bakit benching ang pinagamit mo? E, buhangin yung lupa na hinuhukay natin. Iyak. Di ba? Bakit nangyayari maganyan? Kasi yung mga kasama natin, safety, yung iba, hindi ko nilalahat lahat, may Regen Santos, shout po. Yung ibang kasama natin, safety, hindi pa po maalam, hindi pa po bihasa sa pag- pag-identify, pag-analyze, pag-aalam kung anong klaseng lupa ito, kung anong hazard, kung anong prevention ang dapat ilagay natin. Uy, Tordesilla Roque Noel, shout out! <laughs> Subok na ba? Oh yes! Shout out po sa mga batang ARCC! Uh, sa mga batang ARCC, sa Manipa Boys, shout out po sa inyong lahat yan Kamusta? Kamusta? <laughs> Kamusta utol? <laughs> yan po, doon ako natuto ng husto sa ARCC, Yan, sa Manipa. ARC sa Shark. Basta sa ARCC ka nagtrabaho sa safety. Magandang kumpanya pa matututo. Matututo ka kasi quality yung standard na pinapa-implement nila, mahuhusay pa yung mga kasama mo sa trabaho. Di diba? So, Yun po yung sinasabi natin, ano? Iyon ay soil classifications pa lang. Sa soil classifications pa lang, hirap na tayo. Di iyak na sa identifications o sa uh, sa hazard identifications iyak na naman tayo di ba yung type ng uh, cave in hindi da rin natin alam iyak na tayo di ba tapos pagdating natin pagbibigay natin ng uh, uh, corrective measures o corrective actions recommendations uy thank you happy to see you dental Uh, hindi rin natin alam kung kung gaano kalalim ba yung dapat na hukay natin, di ba? Pag sa benching, sa sloping, gaano kalalim ba to? Gaano kalayo ba to? Yung uh, pag-collapse ng mga soil, hindi din natin alam. Sa soil testing, hindi rin natin alam. So, pag paano na ang gagawin natin mga kasama kung palaging uh, kulang yung kaalaman natin, di ba? Ngayon, sabihin natin, sir, alam ko yan sa shoring, tsaka sa shielding, shoring system, tsaka shielding. Okay. Ilan ba yung alam mo na shoring? Diba? Ilang klase ba yung shoring? Meron vertical shores at may horizontal shores. Meron tayong shields. Shoring system lang yan. Diba? Diba? paano ang pag-install ng uh, shoring natin? Alam ba natin? Siyempre, kailangan alam natin yan. Paano natin ma-check mache kung hindi natin, kung tama yung lagay, kung hindi natin titingnan? <laughs> salamat tol, salamat, salamat. Yan ang inaral natin, inaral natin yung mga uh, international kasi nga nasa labas tayo palagi, di ba? So, sa international standard, ayan, diyan tayo mapapasok. Pagdating sa local, 'yun lang. So 'yun mga kasama, no? Pagdating natin sa shoring system, papaano natin masasabi na tama o mali yung paraan ng pagkatrabaho nila? Pamilyar ba tayo? Hindi pa rin. 'Di ba? ba tayo sa trench box? Hindi pa rin. Pamilyar tayo sa benching at sa shoring, hindi pa rin. Ang alam lang natin, shoring, benching, trench box. Diba? Sloping. Ayan. Pero yung paggawa dito, tama ba? Alam ba natin? Kasi kailangan i-identify din natin kung tama yung proseso ng paggawa nila o hindi. Hindi pa pwedeng sinabi lang natin na ganito ay okay na. Kailangan alam din natin kung mali yung ginawa nila o hindi. Kaya kailangan dapat alam natin. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga kasama, as a safety, dapat Marunong tayo mag-identify ng dapat nating malaman Tungkol sa isang trabaho ba? Diba? Ngayon Balik tayo Pag po tayo ay merong hukay Pag tayo ay merong hukay na sabihin natin Trench No? Gaano kalayo dapat ang pagitan Ng hagdan Kunyari meron tayong uh, 10 meters o 50 meters na haba ng trench ilang hagdan ang ilalagay natin meron tayong 50 meters na trench so yung 10 meters natin sabihin natin 30 3, 6, 9, 12, 15 150 feet ang haba nung ating uh, trench na hinuhukay ilang hagdan ang ilalagay natin. Alam ba natin yung distansya ng hagdan? Alam ba natin kung ilang hagdan dapat ang ilalagay? Alam ba natin kung bakit dapat paglagay ng ganong kadaming hagdan? Diba? So, sinasabi mga kasama ni OSHA, no? as per OSHA standards po, minimum na 25 feet ang dapat na distance ng bawat hagdan para madaling ma-access. 25 feet ang distance ng minimum minimum distance ng hagdan sa mga trench pa yung pagitan yan ay yung pagitan pero ako ang ginagawa ko mga kasama sir method statement and risk assessment oo tama sabi nga ni Joe Andaya method statement and risk assessment lang yan sir pag method statement at risk assessment lang ang pinagbatayan hindi tayo makasiguro na tama yung proseso kasi kung method statement lang ang pagbabatayan, di ba? Methods, ano ba ang method statement mga kasama? Method statement parang safe system of work 'yan. 'Yan yung proseso ng paggawa nila. Ngayon, kung yan tayo babatay lang sa method statement eh hindi na hindi na nila kailangan ang safety. Kasi nga, tine-check natin yan kung tama yung proseso ng trabaho. Proseso ng trabaho nila yan. Okay, wala tayong problema. Pero ang tanong is, tama ba yung proseso ng trabaho as per standard ba? ba diba? Tama sa risk assessment. Ano ba ang risk assessment? Pag sinabi natin risk assessment, i-analyze ia natin, i-assess ia natin yung risk factor. ba diba? kung ilan yung maapektuhan, kung gaano kalaki, kung gaano kabigat yung apekto nito doon sa mga manggagawa. Di ba? Ngayon, na-identify mo, kaya mo ba magbigay ng corrective actions? Yun ang tanong. Di ba? Wala tayong magiging problema diyan. kaya mo ang risk assessment? Okay, very good. Kaya mo ang hazard notification? Okay, very good. Na-identify mo ang hazard. Okay, very good yan mga kasama. Kailangan, kailangan natin ng mahuhusay na safety na kaya mag-identify ng hazard. Kailangan natin ang mga safety na kaya mag-identify ng risk. ba? Diba? Ang tanong natin, pagdating sa ka-recommendations, kaya mo ba? Pasok ka ba? Uy, shout out naman sa aking kaibigan. Kapatid, shout out sa'yo. Mary Royce. Mary Rose. Roke, shout out. Shout out sa ating mga kapatid na tao gama sa Batangas. Init ng ulo mo nung nakaraan ah. <laughs> na late ka ba? Okay lang yan. Pwede naman ng replay. Init ng ulo mo nung nakaraan. Nakikipagtalo ka na naman ah. <laughs> so yung mga kasama sinasabi natin. Hindi tayo pa pwedeng mahusay lang sa isang parte. Kailangan ay salamat salamat sabi ni Sir Noel So proud of you sir Renan Trastello from Manipa Boys. Maraming salamat, maraming salamat. Shout out sa inyo dyan. Ngayon, kailangan mga kasama, no? alam natin kung paano mag-identify ng hazards, alam natin mag-assess ng hazards, alam natin gumawa ng mga assessments, alam natin gumawa na kung ano-ano, pero dapat mas maalam tayo sa pagbibigay ng recommendations. Bakit? Diyan kasi yan sa rekomendasyon. Doon sa recommendations mo nagkakatalo at kaya mo bang i-justify yung recommendations na ibinigay mo di ba okay nakita mo yung hazard ito yung hazard ito yung recommendations mo ang tanong susundin ba ng management yung recommendation na binigay mo ngayon pag hindi sinunod ano nagagawin mo kaya mo bang i-justify yung recommendations na ibinigay mo di ba doon yun eh hindi po natatapos sa pag-identify Hindi natatapos sa pag-assess Yung trabaho ni safety Madali mag-identify ng hazards O, may pako Matutuso ka dyan Pag natapakan mo Pwede kang matetano Pukpukin nyo yan Tupiin nyo yan Diba? Madali na Yun ang recommendations mo O, yung ray bar Diba? Merong buho sa puting May mga ray bar na nakatayo Ano ang hazard natin dyan? punctured. Di ba? Pag nalaglag ka dyan, tosok kayo para kang banana kayo. Ano ang rekomendasyon na gagawin mo? Putulin yung rebar? Uy, bawal yan. Yari ka sa planning engineer at sa construction manager. Tupiin yung rebar? Bawal din yan. Yari ka sa construction manager. Masisira yung design nila. O ano gagawin natin? Ano rekomendasyon na ibibigay mo ngayon? Di ba? So, uh, pag wala ka nang maisip na ibang rekomendasyon, wala na. Nakatiwang wang na yung observation. Tandaan natin mga kasama, once na tayo ay nagbigay ng isang observation at hindi natin na correct, tayong mga safety ang babalikan. Kasi, unang-una, hazard yan, dapat na i-correct -ico na yan. Kung iyan ay imminent danger, di ba? Kung magpo-post ng great risk yan, dapat na i-correct -ico na yan, na i-close na yan. Pero kung hindi mo mai-close, ang sasabihin ng management, ang hina ng safety ko. Hindi na i-correct yung observations. 'Di ba? So kailangan ipakita natin na kaya nating i-correct yung observations na nakikita natin. Ngayon, nagbigay ka na recommendation hindi sinunod ng management kasi nga maaapektuhan yung production nila, maaapektuhan yung trabaho nila. Ano ang gagawin natin? Paano mo i-justify yung recommendation na ginawa mo? Diba? Ganun lang yun eh. Importante po mga kasama na marunong tayo at bihasa tayo sa pagbibigay ng tamang recommendations doon sa mga observations na nakita natin. Okay? So Ano-ano pa ba ang dapat nating malaman tungkol sa competent person? Syempre. Sa competent person, maliban sa alam niya yung uh, soil classifications, alam niya yung protection system, alam niya yung requirements ng standard alam niya yung uh, hazard identifications, magaling siya magbigay ng corrective actions at authorize siya na mag-eliminate ng hazards on the spot may mayroon siyang power para sa ganyan ano dapat na ginagawa niya? so, inspection of excavation iyon yung kanyang priority kailan ba siya dapat nag inspection di ba? nasa kanya na lahat yung katangian na hinahanap natin sana all sabi nga sana all <laughs> so nasa kanya na lahat ng katangian ang tanong ano ba yung duties niya ilang beses ba siya dapat nag inspection kailan ba siya dapat nag inspection hmm. Neri Mendezabal shout out po Paki-share na lang po mga kasama no kung meron po kayong mga group na sinalihan at uh, concerned kayo sa mga safety doon na gusto nyo pa silang matuto pakishare na lang po ito sa mga group na meron kayo sa mga kakilala ninyong safety sa mga kakilala ninyong engineer na nagkatrabaho sa construction magagamit po nila yung pinag-uusapan natin kapupulutan po nila ng uh, informasyon yung pinag-uusapan natin kasi po yung mga sinasabi ko sa inyo I am sure Marami sa inyo ang ngayon lang narinig yung mga pinagsasabi ko. I am sure 100% na ito po. Eh hindi pinag-usapan sa mga trainings na napuntahan ninyo. Kaya ito po ay malaking tulong doon sa mga baguhang safety na balak pasukin yung ating uh, profession sa mga safety na nasa field na natin na nanini bago pa nangangapapa ito pa yung malaking tulong para sa inyo so sinasabi no sabi ni sir uh, junior rizal sa kanila daw daily inspection excavation yes tama very good sabi ni sir john paul prior to construction dapat may copy siya ng soil testing okay tama din yan sir sabi ni sir nery uh, sorry daw late siya okay lang yun sir may mayroon pa naman tayong ano eh, replay. <laughs> Tsaka meron naman tayong sa sa YouTube. Shoutout kay Shane. Pero totonight shoutout sa iyo. Kay Andrew Bonifacio, shoutout po. So, kailangan po 'no, itong si competent person, si competent person natin, ah, mag inspection siya before ng trabaho and as needed or before work start and as needed dapat magkakandak na siya ng inspeksyon to make sure na itong area natin o yung excavation natin is safe gamitin ng mga tao kailangan din niya mag inspeksyon after rainstorm high wind and other occurrences which may increase hazards diba? kung umulan kung malakas ang hangin kung maraming dumaang mga sasakyan dyan yan, dapat mag-inspection tayo para malaman natin kung safe pa bang gamitin itong ating excavation. Or, <coughs> at kung uh, na-anticipate mo na itong excavation is parang unsafe o kailangan ng mga protective measures, dapat palaging iniikutan ni competent person yan. Sabi ko nga po sa si inyo, sa amin, uh, sa sabik noon ang ginawa ko nag-assign ako ng isang competent person para siya yung mamahala sa excavation. Kasi ako ang ginawa ko noon nung nasasabi ko ako, meron kaming, ah, uh, ano sa Royal Commission ako, meron kaming, uh, competent person para sa excavation. May scaffold specialist ako na safety, nakaanlan doon. Meron akong lifting specialist na safety, nakapokus lang siya sa lifting lahat. So, yun po. Yun yung ginawa ko yun, ang bilis ng trabaho, ang ganda ng trabaho namin. Ang bilis sa tapos ng project, wala kaming casualties, wala kaming aksidente, wala kaming Uh, lost man hours Meron mga insidente Mga nahihiwa Napupukang daliri hindi, Which is hindi may iwasan yan sa construction Part ng construction yan Kaya kapag nakakita kayo mga kasama Ng 100 million safe man hours Walang lost time injury Totoo Pero yung incident injury Yay <laughs> Diba Kasi yung lost time uh, Paano masabi ka na lost time Kailangan yung tao hindi pumasok para masabi na lost time. Ngayon, kung itong tao na to, sabihin natin na na-opera. ba? Diba? Na-opera yan, pero pumasok kinabukasan, hindi ka lost time. Pumasok yung tao, nag-time yung tao eh. Kahit nakatambay lang yan sa clinic, kung, nakata kung nakatime in yan, hindi ka lost time. Sabi ni Naya yeah, Pangurayan, in excavation, how far or how many intervals of access need to install? Yun nga po, sir, as per OSHA, sa trench na merong uh, Sa trench natin na 50 feet Dapat every 25 feet Meron tayong uh, Access Pag sinabi natin safe access and egress Ito po ay isang ligtas na daan Para magamit ng mga tao pa Pwede itong maging hagdan O pwede ito ay nakahukay O pwede ito ay uh, Nakamount doon sa may gilid Ng excavation natin Minimum po na uh, Minimum of 25 feet. Pero ako ang ginagawa ko kasi kapag 50 feet yung uh, 50 feet yung haba ng aking uh, uh, excavation ng aking trench. Shout out po ar uh, Ardinepe. Salamat po sa pag-share. Pag 50 feet ang haba ng aking trench na ginagawa, tatlong hagdan yung ipinalalagay ko. Magkabilang dulo at isang gitna. Pero hindi naman po kasi ikaw mo sinabi ni OSHA na 25 feet, eh, 25 feet lang hanggang doon ka lang. Hindi po. Pero pwede mo po siyang dagdagan. Kaya akong ginagawa ko, pagka 50 feet, dalawang dulo, isang gitna. Ang ginagawa kong hagdan. Bakit? Bakit sinabi ni OSHA na 25 feet lang kailangan yung layo ng hagdan o yung intervals ng hagdan? Kasi po, para lang siya mabilis ma-access ng mga tao in case na magkaroon ng problema sa loob ng excavation. Ngayon, para masiguro natin, Fernando Saison, shout out po. Mendes Soriano Darwin, shout out. Ngayon, para masiguro natin, naligtas yung mga tao, why, why not dagdagan natin para hindi sila lisaw-lisaw na magkakagulo sa dalawang gilid? Di ba? Meron ka sa gitna, may sa dalawang gilid. So, tatlo yung pagpipilian nilang access. Mas safe. Di ba? Mas mabilis yung access nila. So, yun po mga kasama yung sinasabi natin. No? Uh, kailangan matutunan natin yung paraan ng uh, yung mga, mga, hazards, yung mga paraan na dapat natin gawin sa mga trabaho na meron tayo. So, sabi nga, John David, shout out. Salamat sa pag-follow. Sinasabi nga mga kasama, ano, ano, inspection of Exhibition daw, sinasabi. Bago magtrabaho, kapag ka nagkaroon ng ulan, malakas na hangin, may mga mga dumadaan ng mga sasakyan, kailangan mag-inspeksyon tayo. Sinasabi din, if the competent person find any in indication of failure of protective system, hazardous atmosphere or other hazardous condition, kailangan yung mga tao nagtatrabaho sa loob ng excavation tanggalin na. ba? Diba? Hindi pa pwedeng bumalik, Roy Castillo shoutout. Hindi pa pwedeng bumalik yung mga tao na nagtatrabaho sa excavation hanggat hindi nako yung observation. Kung kung nakita na tong uh, excavation inspector natin na itong excavation is unsafe kasi madulas dahil umulan, so hindi pa pwedeng pumasok yung mga tao. Kung nakita ng excavation competent person natin na sumipsip so, ng tubig yung gilid ng excavation, may possibility na mag-collapse ito, magkaroon ng cave-in, hindi pa pwede pumasok yung mga tao hanggat hindi nabibigyan ng corrective actions itong nakita niyang hazards. Hanggat hindi na i-correct. Okay? So, yun yung mga dapat na ginagawa o trabaho ng isang competent person pagdating sa excavation. Now, dito naman tayo sa bago dumating ang excavation, bago tayo magtrabaho, before beginning of the excavation. So, kailangan evaluate soil conditions, construct protective systems, test for low oxygen hazardous fumes and toxic gases, kung especially kung confined space tayo, ha. provide safe in and out access o yung access and egress natin kailangan may safe access and egress tayo merong contact utilities determine the safety equipment needed diba? yun yung mga dapat natin ginagawa syempre kailangan meron tayong planong hawak at alam natin kung meron bang buried underground utilities doon sa lugar. Hindi tayo pwede magukay ng merong underground utilities. Ngayon, napag-usapan na natin to lahat. Ano ba yung excavation? Ilan yung klase ng excavation? ba? Diba? Ano yung type ng soil? Ano yung mga hazards sa excavation? Ano yung ginagawa dapat yung si competent person? Ano yung preventive measures para sa mga cave-ins or sa mga hazards? Ano yung paraan na pagbibigay mo ng recommendations? Ang tanong ko lang, sa ilang paraan ba pwedeng gawin ang excavation? Hmm. Sa ilang paraan ka ba pwedeng magkandak conduct ng excavation? Lahat po ng pinag-uusapan nga pala, no, by the way, lahat ng pinag-uusapan natin ay hango po dito sa libro natin. Wala po kayo makikitang ibang libro na ganito. Ito lang po ay sa Triple C nyo lang makikita. Ito, yung ocean natin na to. Kasi po, itong libro natin o itong OSHA natin na to, ay summarize po ito ng OSHA standard ng construction industry. So, lahat po ng nilalaman na importante informasyon na nasa OSHA construction industry, nandito po sa libro na to. Ito po ay gawa ko. <laughs> Kaya po wala kayong makikita ganitong klase ng libro sa kahit saan maliban sa mga naging estudyante ng Triple C at ng FCOSH. So, yun po ang tanong natin na ano, mga kasama. Sa ilang paraan mo po pwedeng gawin ang excavation? Okay, meron pong dalawang paraan para magawa natin ng excavation. Una, ito yung tinatawag natin manual o lakas tao, pala at piko ang gamit natin. At yung pangalawa naman po ay mechanical. Pag sinabi natin mechanical, gumagamit na po tayo ng mga excavator, gumagamit tayo ng bulldozer, gumagamit tayo ng mga bakhu, kanyan. So, dalawang, dalawang klase po, ano? mechanical at manual. So, yun nga po, inuulit ko nga po uh, lahat po ng pinag-uusapan natin yung pag-uusapan natin na 22 days yung OSHA construction natin ay dito po lahat ng galing sa libro na to makikita nyo po yung logo natin ayan, yung logo po ng triple C wala po kayong ibang mapag, uh, Mapaghanapan ng libro na to maliban sa triple C kasi po ito po ay gawa mismo para sa triple C lamang At uh, ang pong lingkod ang gumawa ng libro na to Lahat po ng informasyon na laman ng libro na to Ay galing sa 29 CFR 1910 at 1926 Yun po yung Ostra Construction at Ostra General Industry So, meron po silang 1,000 plus pages na libro Uh, lahat po ng impormasyon na importante uh, marais po natin at inilagay natin sa libro na to ito po ay 108 pages lamang hindi po siya 1000 plus pages yan maliit siya ano lang to handbook lang kasi to eh sandang ka lang halos eh ba diba? so yun. lahat po ng pinag-uusapan natin sa, dito po sa libro na to nakalagay at makakaasa po kayo na lahat ng pinag-uusapan natin ay as per OSHA standard talaga. Kasi nga po, itong libro na to ay hango sa OSHA. Summarize siya nung 1,000 plus pages nila. Lahat lang ng importante yung kinuha ko at inilagay ko dito. Yun. Kaya isipin ninyo, di ba? Basahin mo yung libro, intindihin mo yung libro, tapos hanapin mo lang yung mga importante bagay, tapos gumawa ka ng panibagong libro na ang laman lang e eh, puro importanteng bagay o puro importanteng informasyon galing sa isang mas malaking libro. Huh? Hindi naman po sinabi na kinopya natin lahat. Ano to eh? Ito ay kinuha natin yung informasyon at saka natin ipinaliwanag isa-isa. Yun. Kaya kung mapapansin ninyo yung paraan ng pagtuturo natin, ini-elaborate nating mabuti yung mga uh, pinag-uusapan. Unlike sa iba na kapag sinabing shoring, shoring lang siya. Diba, uh, sarado na doon yung usapan Tayo po, ini-elaborate natin Ipinapaliwanag natin isa-isa Lahat ng informasyon na dapat At importante matutunan Ng isang safety So, yun po Doon po nagtatapos yung ating uh, Aralin Para ngayon, yung ating uh, Excavation and Trenching Sa susunod po Ang uh, pag-aaralan naman natin ay ang pole protection Opo, nasa Saudi pa po ako uh, Bukas po ang pag-aaralan naman natin day 10 of 22 natin is pole protection Dito po, marami sa so mga kasama maraming safety ang nagkakamali pagdating sa pole protection Dito po, pumapasok yung usapin ng 1.8 meters kailangan nakaharness ka na dito po pumapasok yung usapin ng pagkakaiba ng working at heights sa general industry at working at heights sa construction industry. Dito naman po yan sa ating fall protection program. So, maraming salamat po mga kasama. No? Maraming salamat sa pagpasok. Maraming salamat sa pakikinig sa akin. Sana po may natutunan kayo at uh, sana po nakapagbigay ako sa inyo ng kahit konting impormasyon o karagdagang kaalaman ah, ito po yung ginagawa ko ng buong loob para po matuto tayong lahat kasi mahirap nyo ay ilan lang yung may alam. Mas magkan po yung marami ang may alam. Ano po? Sana po, bear with me. Sana po, samahan nyo ako hanggang matapos natin itong uh, 22 modules, yung OSHA construction natin. At yun nga po, gaya na sabi ko kanina, nag uumpisa pa lang tayo. Pagkatapos ng OSHA construction, kung papayag sila, kung walang magagalit sa atin, pag-uusapan naman natin 'yung mga pang-klase ng training like ayos 'yung uh, coach, 'yung BOSH. pag-uusapan po natin 'yan. 'Di ba? 'Yung EMS, 'di ba? Ano-ano ba itong mga ito? Kung walang magagalit sa atin, pag-uusapan po natin lahat 'yan. Pero wala, wala naman siguro magagalit kasi hindi naman tayo bibigyan ng certifications eh. Knowledge lang naman ang na ibinibigay natin eh. So, yun lang po. Maraming salamat po. Paki-share na lang po yung live natin. Paki-subscribe po ako sa Facebook. Uh, Paki-follow sa Facebook. Paki-subscribe po sa YouTube channel natin. nanti Castelo po. Paki-share po yung mga videos natin doon. Paki-like. At paki-ring yung bell. So, hanggang sa muli pa mga kasama. Ingat-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po at ingat po tayo. Paalam po.